Binasa mo talaga to? I-upload mo yan, Pat. Ay, may YouTube channel ako. Hello. Sir, kailangan ko ng ng script. Wait lang. Huwag ka lang mag-script. Okay po, so ito po yung na-order namin from Ang tumawa. Malikot na ako. Sige ta. Part 2. Part 2. Okay po, ito po yung na-order namin from Amazon official EXO lightstick. Okay, dapat may sound effects. 1, 2, 3. Okay, ayan po. Dapat kasi kita to eh. Ganyan eh. Walang photocard. Hindi, meron yan sa baba. May message po yung SM. Kinuha po ako as trainee. Trainee na po ako. Ako po yung center sa Red Velvet. Ito po yung freebie nila. Sa nakikita nyo. Okay. Andyan si V. Andyan si J-Hope. Andyan si J-Hope. Oh, hell no! Ayun po. Oh, ayan, di ba? And the warranty card. Yung warranty card, ano siya? So, pag nasira. Pag nasira, isauli mo siya doon sa China. So, instruction. So, mahirap siya kasi Korean, hindi ko mabasa. Bumili kayo, kayo bumasa. Pag bili nyo, kayo magbasa. Okay. So, yung envelope, ayan. So, okay. Ay! Hindi naman pala sa loob. Okay. May freebie po siya. Buy one, take one. Pag bumili po kayo ng isa, meron pa po isa. Okay. Tingnan nyo po, mag-sync yan. Oh. Oh. Pakinggan nyo po. We got the power. Tama na? Ano? Anyway po, may sobra po siya. Hindi naman sobra. Ang sakit naman sabihan ng sobra. Actually, ano po? Ano ba tawag dito? May plus points para mas masaya pakinggan. Ito po. Silver. You can choose. It's either white or silver. Okay. Ang sticker! Epic! Sticker, ilagay sa phone. Wait lang. Sabi mo, nilagay mo sa phone. Okay, yung sticker po para sa light stick to ha. Hindi po sa phone. No, ayan May yung ilagay bias. lahat dyan? Ano? Ilagay ang lahat dyan? Doon na lang, try ko. Thank you for watching!